may mensahe lang din po ako sa inyo. Kahit ganitong nasa gitna ng pandemya tayo, kaya ngayon, November 1st, so, halos walang tao sa sementeryo, nagpunta na lang kami rito at nagmuna-muna relax. Ngayon, dahil alam naman po natin kung gaano kahirap ang sitwasyon natin. Kaya kahit sa maliit na bagay lang na ganito, nawawala ang ating stress. Okay? Sana huwag niyong kalimutan mag-enjoy kahit na nasa pandemic tayo. Yun lang po at enjoy life. Okay? Hello mga ka-senyor, andito tayo ngayon sa kusina at tingnan natin itong nilulutong Tortang talong. tortang talong at mamaya ay maganda ang biyahe natin sa Clark. Yan. Saka. Ayun. Sarap po ang tortang talong. At saka itong mga kapsula, makita nyo lang natin. Ang sarap po. Yan. Wow, sarap! Sarap po ay na oh. Okra, press na press yan. Binigay po yan. Oh, yeah. Oh. Okay, mukhang masarap na naman ang kain ko nito mamaya. Sarap ang tortang. Ay, ito kung mag-ano dito sa ito. Magluto. Gawin mo naman magluto, kapsula. Ano na ito ito? Ito naman. Sige. Okay. Tignan mo, pagka ano, baka masunod. Tignan mo na, kumain ka na at nang nakaalis ka na. Hindi na sasama, no? Kayo na lang. Okay. Magutin mo tayo. Yan, torta. Ito na siguro yan. Eh, Katiktik mo. Tiktik mo muna. Pwede mong ibitin. Ibitin mo. Yan, yan. O, wala diba? naman po, wala eh. Ay, luto mo pa yan. Ito po ang ulam ni Patsy Roy. Ang masarap. Tortang talong. Oops. Sinabayin mo na sana. Yan. Ay, dito rin nagpantay ni Vlog. Ayan po, hindi ba na magluto si Patsy Roy? Oh. Hindi po niya sinabayin ni Vlog. Yeah. Okay. Very good. Huh? Ito ang kain natin. Langga na, ano? Okay. Ito, ang masarap. Bilhin mo na. Bilhin mo na. Para makakain na tayo. Para makalis na kayo. Yan po. Nagluluto po si Patsy Roy. Sige. Bilhin mo na lahat yan. Kaya mo bang iluto lahat yan? Maglagay ka na dun sa ano, dun sa Tupperware. O, pwede na yan. O, Okay. kunin mo na yun. Patayin mo na yung kalam. Mamaya na iba at yung makakain ka na. Makalis ka na. Tingnan mo mabuti. Parang hindi masyado. Okay. O, kakain ka na. O, teka. Iset mo, ay ano muna natin yung ano mo. Ready muna natin na. Hello, mga ka-senyor. Ako'y maglilibot lang. November 1 ngayon, araw ng mga patay, hindi naman, bawal naman pala ang pumasok sa cemetery. Kaya
lilibot na lang. Makita kung ano nangyayari sa paligid. Okay. Sige, let's go. Cerro Santa. Ano? Makikita nyo, halos walang tao. No? Bihira lang ang meron. Okay, magpapagasolid na po muna ko rin. Okay, nandito na tayo sa clock. Papasok sa loob. Ayan. Walang mga sasakyan ha. Malinis po ang daan. Malinis ang daan. Yung ba kung saan sila manam? Ayan yung ayan, Blackland. Maraming tao dito sa maraming tao dito sa Blackland, Pared Grand. Diretso pa lang. Ito. Papasok ako dito lang lang. Ito na pala. Hello kabayo, horseback riding. Ayan, dito tayo. Okay.
Ito ang kabayo. Horseback riding. Meron tayong kabayo. Okay. Yeah. Yeah. Oops. No mask, no entry. Pero meron naman po ako mask. Yeah. Ayan, Papsi, oh. Ano bang meron dyan? Yeah. Ay, tingnan natin, Papsi, kung anong pina-offer nila dito. Ayun yung kabayo dito. Okay. Safety protocols. Wear a mask at all times. Social distancing. Sanitize and wash up. Enjoy the ride. Okay. Okay. Ito pang isa. Ayan. Masarap lang magmuni-muni dito. Pero nga taba. Ayun, mamaya kukuha ko yun. Gusto nila mag-horseback riding dito sa El Caballo. Kung gusto po ninyo Horseback riding. horseback riding, dito. Punta po kayo sa El Caballo, ayan. Dito po yan. Dito po yan sa Clark Air Base. Malapit sa Picnic.
Malapit sa picnic ground. Okay. Ayan. Ayun ang picnic ground. Yung malayo na yun. Oh. Ah. Sarap ng hangin. Nakaka-relax. Sakay pala ng bata yun. Papakita. Tapos ano may paamagan na. Okay. Ito, nag-relax. Eto, nagre-relax lang po ako dahil wala pong mapuntahan ngayon. Sarado ang Sementeryo. ang Sementeryo. sementeryo. November 1st po ngayon. Wala mapuntahan kundi dito lang po ako sa loob ng Clark tumikot. Eto, nagre-relax ako ngayon. Nagmumuli-muli. Kaya kaharap pa mga kabayo. Mahangin, no, Papsi? Mahangin, oo. Sarap po, sarap ng Simoy ng hangin. simoy ng hangin. Ito po, nagpapa-picture si Papsi. Thank you po kay Kuya. Ito. Ito po, medyo pares na rin kami. Sabihin sa Ah. kanya, topic ka. Ito, Okay na? Oo. amante. Ito amante. Ang bata eh. Amante. Ibawi mo na lang sa program. Si Tay, ganda lalaki. Magkano pag horseback ride? Na-video ako pero hindi ko na. Yung video pa, mag-horseback pa. Ganyan ka pa.
Okay, kagagari lang natin sa clock. Magpapaalam na. Naligo na ako para masaya. Okay, thank you very much and more power. Yung nagpapasatat sa live na lang po. Siguro, okay? Thank you. Merry Christmas. More power. More power. God bless.